Hi guys, good day, happy new year to all. Gusto ko lang magpasalamat sa inyo guys sa lahat ng tumangkilik ng mga produktong binibenta ko, lalo na sa real estate, sa SMDC. Thank you guys sa mga clients ko na bumili sa akin. Maraming salamat. And of course, sa mga bumili ng plants, sa Jesleia Pots and Plants, thank you so much. And sa mga nag-subscribe sa YouTube channel ko, sa Jesse on Stage, sa Tips PH TV, sa Jesleia Pots and Plants, thank you for subscribing guys. And sana tangkilikin nyo pa yung mga vlogs ko. Sa next year, maraming darating yan, sigurado yan. And sa lahat ng mga nag-invite sa akin tumugtog, kumanta sa mga bars nila, sa restaurants nila, sa mga events, sa mga weddings, sa mga birthday parties, sa mga Christmas parties nila. Thank you so much for inviting me guys. So, yeah. Okay, so thank you din sa mga nag-subscribe sa TikTok account ko. And sa mga hindi pa nakaka-subscribe sa mga social media accounts ko, please subscribe kayo guys. Okay? So marami kayong aabangan sa mga vlogs ko. And of course, I would like to thank my family and friends for supporting me all the way sa mga vlogs ko and sa mga pagkanta ko and sa mga binebenta kong products. And to my Cuboid house family sa One of One Builders, thank you so much and Happy New Year. And of course, gusto kong i-wish kayo ng Happy New Year, Happy 2023, and sana maging healthy tayong lahat and magkaroon tayo ng financial success sa 2023. Okay? So, hindi ko yun na kayo iisa-isahin. Happy New Year sa inyo and maraming salamat again. God bless you guys. Bye.